Yun, wasak-wasak mga ka-idol, welcome back sa aking channel. For this video mga ka-idol, syempre andito tayo sa sagingan. Mga ka-idol, kukuha kami ng karlang. Ayan mga ka-idol, oh. Ayan. Yan yung kunin natin yung yung unod niya. Kasi lagay natin sa gulay. Gabi, tawagin niya sa Tagalog, gabi. Yung malaking na yan ito. Yan, yung tinatawag na gabi. Bubunutin natin yan. Tapos kunin natin yung laman, kung may laman siya. Mga ka-idol, may gusto pala akong pasalamatan. Maraming salamat sa lahat ng sumuporta sa ating small YouTube channel mga kawasak. Ayun mga kawasak, nahit na natin yung requirement ni YouTube, yung 1,000 subscriber, nakuha na natin. Gusto kong magpasalamat talaga sa mga lahat ng sumuporta sa akin channel. Hindi pa dito nagtatapos yung laban natin. May WH pa tayong dapat kukunin. Ayan, magpasalamat talaga ako. Puso kong nagpapasalamat sa mga sumuporta, sa mga subscribe sa ating small YouTube channel. Maraming salamat po sa inyong lahat. Ayan. Ito na yung laman niya mga kawasak ko. Ito na yung pinakalaman niya. Ayan, maliit yung isa. Ayan na mga kawasak ko. Maliliit lang siya. Ayan na, di ba?
Ayun mga kawasak, ito na pala yung kuha natin. Ayan. Ito na yung kuha natin lahat. Kunti lang, maliliit pa. Ang hirap, ang titigas kasi ng mga puno ng gabi mga kawasak eh. Kaya ito lang yung nakuha ko. Ayan. Ito na yung lagain na natin to para lagain ko ito maya pagdating sa bahay. Para may makakain tayo. Di ba? Maliliit lang oh. Yan, ito yung tinatawag na gabi mga kawasak ko. Ayan na yun. Na yung gabi. Pero sa tawag sa amin ito, karlang. Ito yung tawag sa amin. Ayan na mga kawasak, ito na siya. Ayan na yung kuha natin. Sa wakas may panglaman siya na rin tayo. Ayan. Lagain lang ito mga kawasak, hugasan tapos lagain. Pwede na ito kainin. Ayun mga kawasak, hanggang dito lang yung video natin. Thank you so much for watching. Sa hindi pa nakasubscribe, please subscribe my channel. At hit the notification bell para lagi kang ma-update sa walang kwentang video natin mga kawasak. Saka maraming salamat talaga sa lahat ng sumuporta sa aking small YouTube channel. Maraming salamat po sa inyong lahat. Na hit na natin yung 1,000 subscriber. WH naman tayo. Focus naman tayo sa WH. Maraming salamat sa lahat ng sumuporta. Maraming salamat. Bye bye.